ko lang siya. Hinayaan ko lang siyang lumabas ng pinto natin kahit na alam ko pwede siyang masaktan. Akong klaseng ina to eh. Ganun ako. Di pa rin ako makapaniwala. Alcoholic pala siya. Pero te, ano magagawa mo? Marami siya pambili ng alak eh. Nico, hindi porket madaming pambili ng alak ay alcoholic na. Ang hirap mag-judge ng tao dahil hindi natin alam pinagdadaanan nila. Sorry. Sorry. Panahon pa para ayusin lahat ng ito. Ayoko bumalik ng rehab. I want you to get better. Kung mangyari yun, we have to stop pretending. Bumalik ako ng rehab. Pwedeng di makaalam. Gagamitan nila yun against you, Dad. Hindi kang masira. And I Do don't not want care. to Ikaw mahalaga sa akin. Nirip mo ang kapatid ko! Nirip mo ang ate ko! Ama na yun! I get it. Hindi to tungkol sa feelings mo. It's about Rica's. But dude, nagpe-presume ka kung anong kaya at hindi kaya ni Rica. Hindi mismo narinig ka lang sa kanya. Tamang-tama yung dating mo, Misika. Have a seat. Gusto sana kita makausap. Actually, yun din po yung pakay ko, sir. I'm here to apologize. Sinabi niyo po sa akin kung anong gusto niyo mangyari. Kung paano tayo dapat sa isa't isa. Pero hindi naging maganda yung reaction ko. Okay lang ba talaga sa'yo na makita si Mayor? Kasi pwede naman kami na lang ni Axel yung humarap sa kanya. Sir, hindi ba personal yung tanong mo? O dahil tinanong niyo siya sa loob ng office, nagpo-fall siya under professional? Look, you don't need to apologize. Actually, oo. From the start, naging sensitive kayo sa lahat ng kailangan at nararamdaman ko. Ngayon, ako naman ang dapat maging sensitive sa mga kailangan ninyo. Axel, you need to hear this. Dude, I think I'm in love. Hindi ba masyadong maaga para sa ganitong usapan? Dear, unang date pa lang yon. How can you say you're in love? Di ba ganun yung Mrs. Gracia? Yung hindi mo matanggal ang mga mata mo sa kanya. Yung distracted ka lagi dahil siya ang concern mo. Yung gumagawa ka ng paraan para lagi kayo may connection. Kagabi, after po nung mga nangyari, na-realize ko na we never really know kung anong pinagdadaanan ng tao. Ang dali natin mag-assume, mag-judge.
Never ko pong naisip kung ano yung pinagdadaanan niyo, sir. Kung gaano kahirap yung sitwasyon niyo na nagtatrabaho ako para sa inyo. I'm sure nape-pressure kayo na maging okay ako dahil alam niyong sensitive yung background ko. Kailangan niyo maging maingat parati sa galaw niyo at salita niyo pagdating sa akin. Why do you make it sound na mabigat siya para sa akin? I'm sure it is. Kaya, naiintindihan ko na, sir, yung desisyon niyo na mas maging professional tayo sa isa't isa. Para din sa peace of mind din niyo, para sa ikababawas ng karga niyo, at nagigets ko na. Hindi yun love, Chino. Ang babaw eh. Paano mo naman nalaman? It's more than a physical connection. Manood ka kasi ng K-drama. Yung in love ka kapag concerned ka sa kanya kung okay lang ba siya. Ayoko. Yung idadrop mo lahat at tumakbo sa kanya kung kailangan ka niya. Yung gagawin mo ang lahat just for that 1 second na ngumiti siya sa'yo at pasalamatan ka niya. Kaya gusto ko rin po magpasalamat sa inyo, sir. Dahil hindi lahat ng employers katulad ninyo na tatanggapin yung katulad kong may ganitong pinagdadaanan. Pero kayo, binigyan nyo pa rin ako ng pagkakataon. Kaya gusto ko po kayong i-assure na ibibigay ko ang lahat ng kailangan ninyo sa trabaho. At yun lang. K-drama. Ano yan? Yung mahawi ang ulap, tapos may ray of light na magpapailaw sa mukha niya, then boom! Love? Parehas lang sa mga teleserye mo. Yung pag nakita mo siya, bibilis yung tibok ng puso mo. Tapos, boom! Ay, walang ganyanan ha. Don't disrespect my teleseries. Kayo. Ako kasi. Is it true? Kasama mo daw si Rika Sikat kagabi? Yeah. Wala naman siyang ginawa sa'yo? Nag-take ba siya ng photos or videos? Sabihin mo lang, what did you do? Vinidyohan niyo ba ako? Ikakalat niyo ba? Makakaganti ka na, Rika. I think pinagbintangan ko rin siya niyan. But actually, she was kind. I was drunk. Nag-threaten ako na ibangga sa pader yung kotseng sinasakyan namin. Hindi kita pwedeng iwan, okay? Hindi kita pwedeng hayaang ganyan. Pero hindi niya pa rin ako iniwan. And nung tinakbuhan ko siya, hinanap pa rin niya ako. And I think, bakit nasa yung damit ko? Nanakaw mo, no? Pinihisan niya pa ako when I puked on myself. Wala akong pinakita sa kanyang kahit anong maganda. Pero ginawa niya pa rin lahat ng yun para sa akin.
Ready, sweetheart? Yeah. Mr. Cheever, ano pinag-uusapan niyo ni boss? Yan ka na naman, Mr. Invested. Actually, I was just checking kung nasa mood ka. Manglibre ng lunch. Sinabi ko na sa kanya na okay na ako. Tanggap ko na. Professional lang, business-like, trabaho lang. Really? Thank you. For what? Para dun sa kahapon, ang daming nangyaring mabigat. Pero dahil nandun ka, na-lesson. Actually, nakatulong nga yung mga asar mo sa akin. Kaya, thank you. Rika. Ano yan? Yung mahawi ang ulap, tapos may ray of light na magpapahilaw sa mukha niya, then boom! Not? Uy, okay ka lang? Sorry, I need to make a phone call. Excuse me. Mayor, magandang umaga po. Dito na lang po tayo. Paki-fill upan na lang po ninyo. At babalikan ko po kayo mamaya. Thank you. Maraming reasons kung bakit nag-relapse sa mga may AUD. The biggest and most common factor is stress. Of course, stress is part of life and walang way to completely eliminate it. But how we deal with stress, the support we get from our loved ones. Our environment, importante ang mga yan in combating the urge. A bad combination of these factors could make one more vulnerable and more inclined to relapse. Meron bang major event at home that happened recently that might have caused her unusual amount of stress? Yes. Yes. Meron, Doc. As you know, getting treatment is only half of the work. Habang nandito si Raven, we'll be able to oversee her recovery. Mababantayan namin siya ng maigi. But once she steps out of the center, it's up to you to help her throughout her recovery. You have to make sure that when she gets home, she stays away from any stressors that would aggravate her.
hindi pa namin pinag-uusapan. You're having second thoughts. Paano namin pag-uusapan yung annulment? Na nagkakaganito yung anak namin. Si Raven. Ngayon niya kami kailangan. And I told her that we will fix this together. Pero pwede pa rin kayong maging we in fixing this problem of Raven without having to be married. A lot of people are doing that now, you know. It's called co-parenting. And I'm sure it will help a lot that Raven's an adult now. Ano nang balita doon sa technician? Yung nag-aayos ng telepono ni Archie. Well, we've been tracking him for weeks to no avail. Palipat-lipat kasi siya ng tinitirhan eh. But rest assured, we know his hideout now. We're going to get him, Troy. Para kay Rika. Nakasama ko siya kagabi. She's a great woman, Laura. She really is. I wish I had the right to be proud of her. Nais ko siyang makasama, makilala. But baka makasama yun kay Raven. Junior. Oh, love. Love, ang dami niyo palang ginagawa ngayon. Oh, love. Paspasan na to. Lapit na ng deadline namin eh. Gusto mo tulungan ko kayo? May oras pa ako kasi yung sinaing hindi pa naman siya tapos. Kung kantahan mo na lang kaya ako. Ganda. Love, ikaw na yun. Ikaw na yun. Ang ganda ng panahon. Sige, kung ayaw mo kami kantahan lang. Pwedeng punasan mo na lang yung mga tapos na para kuminis-kinis naman, love. Inutusan mo pa ako. Ikaw matangkad dyan eh. Sige, love. Since ayaw mo yung mga yan, punta na lang tayo workshop. May tuturo ko sa'yo. Nagtuturo ka sa akin, love? Junior, narinig mo ba yun? Natuturo ang love ko sa akin. Mag-isa ka muna dito, Junior. May tuturo muna ako. Yes po, of course. Right. Alis na ako, guys, ha? May second date kami ngayon. Maka-announce ko, kala mo ngayon lang nagka-second date. Ingit match, Rose. Sus. Mr. Invested? Kala ko ba magpapalibre ka ng lunch? Kanina pa kita hinahanap kaso di ka makagilap eh. Sayang, nasa mood pa naman ako. May
Lunch date ako kanina. Yo, Chino! Yup. Tuloy ba yung date mo mamaya? Siyempre. What do you think of me, ha? Ang klase. May ka-date na sa dinner, may ka-date pa sa lunch. Sana iisang babae lang yun. Okay ka lang, sir? Raging headache. O, paano? Wala na akong utang sa'yo, ah. Ikaw nagpas, eh. Ay, sorry, sir. You go left, I go right. Magandang araw. Magandang araw sa inyong lahat. Good afternoon, Mayor. Mr. Constantino. Like I said, Mayor, mapagkatiwalaan yun. Oh, I have no doubt, Mr. Constantino. But I'm really here because I would like to speak to Rika. May I have a word with you? Please. Pagbutihin mo naman yung trabaho mo. Yung pinabubuti ko naman, hindi ko naman to alam. Kailangan sweldohan mo ako dito, laba. Mamayang gabi, bibigay ko sa yung sweldo mo. Diyos ko na. Sige naman, galingan ko na nga to. Hindi kasi ganyan, love. Hindi kasi ako marunong. Ganito, sige. Hawakan mo, ha. Hawakan mo dito. Okay, Okay, sige. ganyan. Kasi yan, diinan mo dyan, love. Okay. Dito ako magsisimula. Okay. Dito. Yan. Okay, dahan-dahan lang. Suwabe lang. Mararamdaman ng kahoy yan. Kapag inaalagaan mo siya, ramdam na ramdam na yan. Ayan lang. Kaya pala parang, love ha. Mas madiin, mas suwabe. Sagad. Sagadin mo lang. Sanay na agad. Hindi mo ko kahit tanggapin bilang ama. There's not a day that goes by na hindi kita naiisip. Maging matinik sa pagpili. Alam ko na yung totoo! Yung tatay na kinabubuhian ko, hindi mo pala ako iniwan. Sa palagay mo, kaya niya takalikuran yung pamilya niya para sa'yo. Hindi niya yung gagawin para sa'yo. Dahil mahirap magkamali. All I want to do is fix that. Papapasukin niyo sa buhay ninyo si Rika Sikat? I'll make sure it happens. Pag nalaman ni nanay at tatay, masasaktan sila.
mapupuno ng kirot ang bawat gabi niyo. Yung sinabi ko kay Rika na maging professional na kami sa isa't isa, hindi ko alam kung paano gagawin. Ang dami na nalilito sa buhay ko. Tapos dadagdag ka pa? Anak, desisyon mo ito. Rika, you're here. Viral Scandal.